Janus Del Prado may death threat? Hintayin ko yung tukhang mo, ha? Baka tokwa lang yan. Bakit si Janus kaibigan ni Bea? Bakit si Bea hindi sinasabihan si Janus? Ako, naiintindihan ko si Ethel at yung team niya. Kung sila man ay nagpaparinig o nagpapasaring sa kina Madam Inuts. O nawain natin si Madam Inuts. Bago lang siya dito, hindi niya alam ang mga kalakaran. Hindi nakakatulong yung mga pasaringa na ganyan. Ako pa'y naparatangan na bias. Hello mga ka-ape! Ito po ang inyong mga lingkod. Ito po si Mama Lord! Bakit ka dyan? At ito naman po si Papa O, si Oji B. At ano pa nga ba ang lagi niyo hinihihit sa amin? Chika mo na! Kahit natagulan ang init. Bakit ang kusong-uso yung cryptic message? Hindi nga alam na. Eh, para naging kasanayan na nila yan. Yes, katulad dito si Janus Del Prado. Oh. Nagpakawala na naman ng blind item. Ah. Nakakaloka ka, Janus. Ito ay patungkol kay friend niya na yes. si Bea Alonso. Yes. At syempre, sino pa nga ba yung ex? Si Gerald Anderson. Yes. At ito na nakakaloka. Janus Del Prado may death threat. Oh my gosh. Nakakaloka dahil lang sa kanyang mga pinopost. Oo. No? Diyos ko po, nakakaloka. Kilala ko si Janus, kapag nakipagkaibigan si Janus, hanggang dulo kaibigan mo. Yes. Kaya hindi ko siya masisi kung kaibigan niya si Bea at pinagtatanggol niya si Bea. Siguro alam ni Janus yung totoo. Pero ano nga ba ang sinabi ni Janus? Basa? Inaatake na ako ng mga paid trolls nila G&J. Oh. Pero kahit kailan naman, wala akong sinabi masama kay J. Oh. Sabihan niyo kasi yung pabiktim ninyong master na huwag manipulahin yung mga tao sa paligid niya at pag-away-awayin para lang mapagtakpan yung milagro na ginawa nila ni P sa set ng MPY. My perfect you. Alam na alam ko yung MPY. Tatapusin ko na, ha? Okay. Pinagtanggol pa naman namin lahat siya kay B. Mm-hmm. Muntikan patuloy masira ang pamilya ng OMC. Mm-hmm. Pa-FO na eh! Buti na isalba pa. Nyeta ka. Hashtag I na post. Ah! Ang daming initials! So yung mga initials na pumuhulaan natin, ha? Pumuhula lang naman ito sa amin, ano? Oh. Yung G&J, si Gerald and Julian. Oh. So sinabi ni... Ayun ba yun? Akala ko, Jelly and Janice! Gagabi! Johnson and Johnson. Johnson and Johnson. G&J. Hindi. So ito nga. So ang tinutukoy dyan ni Jano ay hindi naman niya kinakalaban or inaaway si Jay as in si Julia. So ang concentration niya ay yung si pa-victim daw na si G. Yes. Pinig ko si Gerald yan. Ang sinabi pa niya ay... Pinagtanggol pa naman daw nila si... Ano? Si G. Kay B. Kay B. Oo. Dahil... Dahil dun sa... Issue na... Issue doon dati, di ba? Dun kay sa... P. Oo. Kay G at saka kay P. G at D. Si P at P works back. Si P. Malamang. Kung, kung kasi MPY na yun. My perfect you. O, kung yun yun... Ay, eh, hula lang naman. Pwede din ho kaming mali. Oo. Pero hula lang po yan. So, ibig sabihin, parang ang ano nito, Loy, ang dating ay may ganap o may nangyari kay P at kay G habang si G at si B pa. Yun ba yun? M! Anong M? Malamang! S.A. Ano S.A.? Sure ako. Ha? Andun ka ba? Paano naman na sure? Alam mo, FS. Ano yung FS? Feeling sure. Eh, ano ikaw na? Ano ma-EM mo dyan? Ma-EM? Masasabi. A? Ah, ano yung A? Ako? Ah. Lahat ng... Lahat ng...
Ang masasabi ko dyan, syempre, ito ay yung base sa nalalaman o sa pagkakaalam ni Janice Del Prado. Yes. At saka yung hula din natin ay base lang din dun sa mga initials na nakukonnect the dots lang din natin, di ba? So parang ang nangyari tuloy, habang si B pa at si G ay sumegway na kay P, si G, ganun. Uh-huh. Kung totoo ito, Loy, no? Yung mga ganyang paratang, nako. A, B, B, N, G. Ha? Ang haba? A, D, D, N, G? Adnang? Ha? Ang ducks ni Gerard. So, hindi natin alam kung show yan. Ako, kami po ay mga mahadera lang na nanghula. Yes. Pwedeng kami ho ay mali. At kayo ang tama. Kaisa niyo po kaming mosang ngayon this time sa pag-uula. So, paano napasok na parang may death threat siya? Kasi nga, meron isang comment na pinost si Janus sa kanyang IG. Oh, anong ito sabi? Ito na yung nasusulat. Basa? Malapit ka na matukhang! Magpakabait ka na, Buang! At Janus Del Prado. So, tinag siya. Ano sinabi ni Janice dyan? May pa-death threat na galing sa kampo nila. Ha, ha, ha. Eto bang mga artista may ganito mga fans ang dapat nakikita sa TV at binibigyan ng endorsements? Oh, well, I guess kung ano yung idol, ganun din ang fans. Hintayin ko yung tukhang mo, ha? Baka tokwa lang yan. Parang bad. Very Janus Del Prado. Oh, Diyos ko, nakakaloka ito. So, saan kaya antong to? Pero sana, yung mga fans po, lalo na yung mga fans na mahal ang kanilang idolo, sana hindi tayo lumalampas sa guhit ng ating paghanga. Okay? At pagtatanggol sa ating mga iniidolo, no? Siyempre, magkaroon din tayo ng linya. Huwag tayong bumaba sa ganitong level na kailangan yung manakot. Oo, kailangan yung i-harm yung inyong kinabubwisitan. Tama. No? Kahit ako, Loy, meron din ako mga ganyan. May death threats. Yes, Diyos ko. Eh, lalo na nung meron ako umagang kay ganda nung araw na every morning ako nagpa-blind item. Diyos ko po. Oo, hindi man araw-araw ang death threat. Meron lang din nag-ano sa akin dati na hindi ko pinansin. Hindi mo pinansin? Hindi ko kilala. Ano nga lang ang hindi ko kilala. Ganito, Loy, pag ang asong mangangagat ay hindi natatahol. Ah. Diba? Mangangagat na lang yun. Tama. Oh, ito kasi tumatahol pa si ate. Diba sinabi kasi ni Jana sa isang message niya na parang, meron kasing pinopromote na project. Yata. Yun na, Loy, no? So, makakalawin mo. Huliin mo, huliin mo. Ano, parang utok yung isip ko. Ano ba? Hindi ko may bonus na yun. Kasi yung utok, yung utok, walang kasamang pinagmahal. I-grab mo na. Loy, di ba, nauna dyan, yung sinabi na ni Janus na may bagong show ata, kaya nagsusorry kay B. Sa amin yung direct at OMC team. OMC yung One More Chance team. Di ka magsusorry at pinag-aaway-aaway mo pa kami para lang pagtakpan yung kalokohan mo sa set. Big enemy. Doon yan yung pinagsimula na lahat. Yeah. After magsabi ni Jel na gusto niya mag-sorry, ito yung pinost ni Janus. Tapos ayun na, lumabas na yung mga comments ng mga netizens, di ba? Pero tama rin naman yung punto de vista na yun ni Janus na alam niyo po bilang fans po, nagre-reflect din dun sa mga idolo natin kung paano tayo magsalita or mag-ugali, di ba? Kaya ingatan din nga naman natin yung sasabihin natin, di ba? Dahil magbabounce yun sa idolo natin. E paano pag sinabi na, bakit si Janus kaibigan ni Bea? Bakit si Bea hindi sinasabihan si Janus na tumigil na? Kasi hindi naman ako si Bea. Pero kung ako si Bea,
Okay ba sa'yo na ako si Bea? Pwede. Ay, talaga? Veloso. Bea Veloso. I love you, Bea. Akala ko pa naman, no? Bea na yung ano ko. Di ba ka Bea Veloso? Bakit ka Bea? Bea. Wow. Bea, wow. Ay, grabe ka. Grabe, ha? Nakulido nga yan, Lucas. Hindi ka lang Bea, Bea, Bea pa din. Ah, Bunda. Bea Bunda. Bea. Ano ka si Jex? Oh, anyway, basta na maayos. Oo. Alam mo, napakaliit lang ng industriya natin para magkagalit-galit tayo, no? Alam mo, Loy, ang hinihintay lang ng mga fans ngayon ay yung sagot ni Bea doon sa sinabi ni Gerald. Na parang gusto niya mag-sorry. Gusto niya mag-reach out. Gusto niya mag-reach out kay Bea. So, yun ang intayin natin. Oo, tama. Oo. Ano? Alala ko kasi bigla eh. Ano nga? Ito naman, nagugulat to. Hindi! Sana naalala ko kasi nung sinabi mo yung word na ano, sana magkasundo. Kasi ito ngayon parang nagkakagulo. Bakit? Parang nagkakagulo yung mga tao na gusto mag-interview or mag-collab with Madam Inuts. What about Madam Inuts? Yun na nga. Dahil daw ngayon, apparently, hindi basta-basta makakapag-lapit o schedule kay Madam Inuts ng interview or collab nang hindi approved ng management niya. Ah, okay. So, alam ko yan. So, ang bagong management ngayon, si Momshi Wilbert. Ang ka-freshness team. Ang ka-freshness. Yeah. Ako, feeling ko, Loy, hindi naman sinasamantalan ni Wilbert si Madam Inuts. Dahil katunayan, Loy, weird ang pagmamanage ni Wilbert. Ha? Weird? Yes. Kasi, hindi siya kumukuha ng komisyon. Pagkos, binibigyan pa niya ng pera si Madam Inuts. Oo. Kasi ang kasulatan nila ay tutulungan niya si Madam Inuts sa abot ng kanyang makakaya sa karir nito na kahit ano pang dumating na proyekto, hindi siya kakat. Yung commission niya ay ibibili na lamang ng gamot ng nanay niya. At itutulong sa kanilang kabuhayan. Wow. Eh kasi nga, sinabi rin niya ano, na hindi naman sa hindi niya kailangan ng pera, kundi mas kailangan nila yung pera na pambili ng mga pang-maintenance ng nanay kesa kailangan niya. So, magandang attitude yun ni Wilbert. So, ang gusto lang mangyari ni Wilbert ay ipagpaalam lahat sa kanya ni Madam Inuts ang mga inquiries. Kung may mag-i-inquire sa kanya, ibato sa kanya at siya ang magde-decide since siya yung pinagkatiwalaan ni Madam Inuts sa mag-manage ng kanyang career. So, lahat naman, Loy, ng mga inquiry ay pinagpapaalam. Sinabato kay Ma'am si Wilbert. Ah. Oo. Kaya kahit ako, magpaalam ako na gusto kong interviewin ulit si Madam Inuts o makipag-collab ako sa kanya. Kung sasabihin sa akin ng manager na ay pass na muna para hindi magasgas si Madam Inuts, igagalang ko yun. Kasi, sino naman ako para dumiretso ko doon kay Madam Inuts? Eh, may manager nga. Diba? In the same way na ako rin manager, ayoko rin na ibabypass ako. Na kung sino mo mag-i-inquire sa mga alaga ko. So, bilang respeto, sinasabi ko kay Ma'am si Wilbert. Pero sinasabi niya, ano, wag muna, ganyan. Medyo ibabalik muna natin si Madam Inuts sa kanyang core. Yung pagla-live selling kasi baka mawala yun, eh yun ang nagustuhan sa kanya. So kung bubugbugin ng mga vloggers si Madam Inuts, eh syempre baka mawala yung dating, mawala pa yung mystery. Magasgas na talaga. So tama yung pagmamanage ni Ma'am si Wilbert. Yun. Hindi, kasi naalala ko yung TikTok. Di sabihin mo na alala mo. Aray! Ikaw nga ra! Tapos,
Okay, teka, panoorin muna natin ito bago pa itanong yung itatanong ko. Si Ate Ethel yun! Sundan natin! Bakit? Si Ate Ethel po, magpapapicture lang kami. May appointment ba kayo? Wala po. Hindi kasi ayaw ng aking management yun. Yung ate naman nun! O to Justin Bieber! Huwag kang inot ka! O, sino yun? Ma'am, minahanap ko eh. Ayaw kasi ng management ng Akila. Eh, ano ngayon ka ayaw ng management? Bakit? Ma'am, bam, pinagbabawal kasi. Eh, bakit ba? Hindi naman ako ganun tao. Hindi naman katulad ng iba. Ay, grabe naman. Oh! So, ang dami-daming comments na. Ano ba? Pinaparinggan daw ba? O pinapasaringan nitong TikTok na to, sila Madam Inuts at siya kayong management ni Madam Inuts. Kasi may nabanggit na word na Inuts. At saka nabasa ko din dun sa comments dun sa ano, sa group chat ng ano, mga chismosang kapitbahay. Kasi nasabi nga nila na parang may something, parang may parinig. Dahil nga, di ba, parang ganoon ngayon sitwasyon na hindi mo na pwedeng ma-interview si Madam Inuts nang walang approval ng management. So parang na-connect the dots nila. Ah, okay. So, sa pagkakaalam ko dyan, Loy, ay nag-attempt nga ang grupo ni Ethel Buba na kumari ko dahil na anak, yung anak nila ni yes. Jessie. Nag-attempt sila na pumunta doon. Ah, okay. Yes, dahil napag-alaman ko mula doon sa isang friend ni Madam Inuts na may mga dala sila. May mga dala sila na mga parang ibibigay sa Madir ni Madam Inuts. Tapos yung parang may wheelchair din yata kasama, ganun. So, sabi nung kampo ni Madam Inuts, sandali lang, papaalam lang namin kay Ma'am si Wilbert. So, nung nakarating kay Ma'am si Wilbert yun, ay hindi pumayag. Hindi pumayag kasi napagbigyan na ng una si Ethel. At si Donita knows, napagbigyan din naman. Yes. Oo, parang wag muna ngayon. Kasi nag-iipon ulit ng mystery si Madam Inuts. Kasi kahit ako muloy, ako yung manager ni Madam Inuts, yun din ang gagawin ko. Sumugod yata sila doon. Okay. Na dapat, bago sila sumugod doon, ay nagpaalam daw muna ang kampo ni Ethel sa manager na sila ay pupunta doon. Eh, kasama that time yata si Boobsy Wonderland, ang ating kumare. Okay. So, ang nangyari dito, Loy, ay hindi natuloy. Okay. So, parang pinapalagay tuloy na parang patama yung TikTok ni Ethel. Na may something na may something na nukainood, sabi ni Boobsy. Tapos sabi ni Ethel paglabang, nalampat sila umalis, ganyan. Chuchuchu. Eh, hindi naman ako katulad na iba dyan. Ay. Diba sabi dun sa TikTok? Ako naman, Loy, bilang ako ay matagal na rito sa industriya. Oo. 34 years na po ako rito. At since 2007 pa ako nagmamanage ng talent. Alam mo, sa totoo lang, Loy, no comment. Ha? Ayos. Seryoso, seryoso na. Hindi, joke lang. Ang akin lang, Loy, sana ay bilang pagrespeto na may manager na at in-announce pa yung manager kung sino yung bagong management. Sana nakapagpaalam muna bago dumiretso doon na bit-bit ang lahat ng mga regalo. Kasi nga iba-vlog nila eh. Ako sa akin ha, hindi pagdadamot yun. Siguro ako bilang manager, kung gusto nating ibigay yung mga pinamili natin kay Mother, kahit walang video yan, pag ibibigay mo yan. Diba? Hindi natin alam, baka binigay naman talaga. Pero wala nga lang video. Eh kaya lang, doon sa TikTok, parang nga may pagpaparinig yun. Mas maiintindihan ko si Ethel kung hindi sila nakakuha. Dati. Eh, naka two parts pa si Ethel. Yes. So, sa akin na ako rin isang vlogger,
ako, napagbigyan ako ni Madam Inots. Kung sa totoo lang, Loy, kung gusto ko ng mataas na views, at sandali, pupuntahan ko ulit si Madam Inots. I-interview ko ulit or magko-collab kami. Pero hindi ko ginawa. Kasi, syempre, ayaw nga nung ano, nung manager. At kailangan ko siyang maintindihan. Kasi manager din naman ako. Ayaw kong gawin din sa akin yun ng mga kliyente o ng mga mag-i-inquire. Kaya, ako na iintindihan ko kung saan ang gagaling si Ethel at yung team niya. Kung sila man ay nagpaparinig o nagpapasaring sa kina Madam Inot at kay Ma'am si Wilbert, lagi akin tatandaan, maliit lang ang mundo, huwag na tayong magsunog ng tulay. Magkikita at magkikita rin naman yan. Pero kung sasabihin ni Ethel na hindi namin pinariringan, eksena lang namin yun. So be it. At saka unawain natin kung saan nanggagaling si Madam Inots. Yes. Siyempre, bago lang siya dito, hindi niya alam ang mga kalakaran. At sa salita nga niya, ang bilis ng lahat ng pangyayari. Pati siya mismo nagugulat sa mga nangyayari. Diba? Hindi natin, hindi siya sanay mag-handle ng ganitong biglang thing. Correct. Diba? Oo. Yun ang ating ano na lang, unawain na lang natin. Tayo yung matatagal na sa industriya. Oo. Tsaka sa panahon ngayon ng pandemya, na kailangan natin ng isa't isa. Hindi nakakatulong yung mga pasaringan na ganyan dahil hindi nakuha. Eh, samantalang nakakuha naman ng 2 parts. Diba? So, ipagpasalamat natin kung ano yung naibigay sa atin. Oo. True. Okay, magalit kayo ng inuots. Oo. Pag minuhura kayo niyan, okay kayo. Pag hindi kayo minuhura na niyan, kung mahimik na, hindi na kayo okay. Galit na siya. Speaking of interview, Nay! Naku, ang daming ano ah. Ang daming mga bashing dun sa interview mo kay ano, Kiko Estrada, dun sa iyong personal channel. Umuusok! Oo nga. Ang mga negative na comments! Oo nga. Ako pa'y naparatangan na bias. Oo. Dahil, porque naging alaga ko si Heaven, parang something like kumakampi. Hindi po ako kumakampi kay Heaven. Binigyan ko lang po sila ng pagkakataon na magsalita. Totoo. Kaya yung mga request doon, na interview mo naman si Devon, si Ron, yung ex ni Kiko. Ay, ako po ay willing na willing. Kung gusto niyo po akong tulungan, tulungan niyo po makarating itong video na ito kay Devon si Ron para sabihin willing ako na siya ay ma-interview ko ng one-on-one. Ojiva. Hindi, di ba? Kaya, we really cannot please everybody, Loy. Yes. Oo, yung kay Kiko, may nakaintindi, merong hindi nakaintindi. Mm-hmm. Yung iba, naartihan, masyado raw, ano. Anyway, kanya-kanya naman yung paniniwala. Ang importante, hindi naman binastos ni Kiko si Devon. Naghayag lang siya kung ano yung saloobin niya, di ba? Kaya, willing din naman ako makinig kay Devon. Kaya, Devon, anak, kung ikaw ay nanonood, alam mo na, ha? Yes. Paramdam ka sa akin. Ha? Oh, Jiva. Ayan. And with that, mga kaibigan, ito po ang inyong mga lingkod. Ito po si Mama Loy. Kung naibigyan niyo po ang ating episode ngayon, huwag pong kalimutang mag-comment below. I-click ang like button at huwag mong kalimutang i-click ang notification bell. Pag kinlik yung notification bell, apa kayong unang-unang manonotify na meron kaming bagong video. At syempre, ganun din po ang gawin ninyo ha, sa OGPS personal na ito. At ang kanya-kanya naming channel. Mag-subscribe po kayo sa channel ko. That's Mama Loy. MAMALOY. May vlog tayo dyan. At syempre, andito dyan sa channel. Ibago po akong vlog dyan. Konting-konti na lang po. 100,000 na po ako. Yes. Wow. At syempre, ang aking OGDES channel, ang dami ko pong lumang video dyan. Patungarin niyo po lahat. Atong part 2 po ng panayam ni Mama Loy sa akin dahil 34 years na po ako sa industry ito. Ay! Naku, abangan ninyo. Naku, mas maraming mga pasabog doon. Correct. At syempre, ito po yung likod. Papa Osin OGPS na lagi nagsasabi at nagpapaalala sa inyo na sa tuwing gigising po tayo, ito yung magawag na huwag po tayong makakalimot, ha? Naman pasalamat sa Panginoon dahil tayo kanyang ginising. Ibig sabihin, may mission pa rin po tayo sa buhay. Sabay-sabi! Every kissing is a blessing! Ano pa nga ba ang lagi niyong inihihil sa amin?
ikaw mo na! Kaya matigilan mo lang. Close ba kayo nun? Oo. Talaga? Hindi lang kilala ko yung sister niya. Anong pangalan niya ulit? Si Kiking. Si Kiki. Close kayo? Bastos mo. Love mo yun? Love mo? Talaga? Kinikiss mo siya minsan? Ay, hindi ko. Kilala ko eh. At saka kilala ko yung little sister nila Kiko at saka ni Kiki. Ha? Meron pa? Oo. Sino? Si Kipot. Kipot? Oo, oh, kasi bata pa eh, kaya kipot pa. Kipot? Kasi sila.